Kumusta muli sa inyo mga ka-rider? Kagaya nga po ng nabanggit ko sa first video ko po, no? Papakita ko po sa inyo kung paano ko po ginawa yung paglagay po ng additional lights sa aking JB box. Napapansin nyo, pinapakita ko po sa inyo ang connector ng tail light kung saan po ako kumonekta papunta dun sa aking JB box. Ito po ay connected po sa tail lights. Nandiyan po nakalagay yung aking wiring. Tinrace ko po bawat isa, yung hazard light, signal light, brake light. Kaya ako po siya kinabit. Gamit po yung aking test bulb. Ito po yan, papunta po yan dun po sa likod sa aking JB box na 27 liters. Yan po ang connection nya. At madali rin siyang tanggalin kagaya ng aking ginawa. At kasi kapag gabi po ay tinatanggal ko po yung connector, no? Pinapasok ko sa loob ang aking box. Kaya naisipan ko, lagyan ko siya ng female and male socket para pag tinanggal ko po yung box ko, naiiwan po dun yung connector. At the same time, nandun din po sa ilalim yung connector ng male. Ayan po. Pakita ko po sa inyo kung paano ko po siya nilagyan ng wiring. Dito po yung connector sa baba papunta dito sa may box. Ayan po, pinutasan ko po siya din sa may bandang ilalim na patagos naman po siya papunta dun sa loob ng aking JB box. Eto po, dito po siya lumagos at nilagyan ko rin po siya ng mga initial na label, no? Kung mapapansin nyo, may mga scotch tape po siya. Na-label ko po yan kung saan po connected yung aking left and right signal. Ganoon din po ang aking brake light. At meron po, kung mapapansin nyo po dito sa may JB box na 27 liter, meron po siyang abang kasi. Specific lang po siya dun sa LED light na 135. So, hindi ko naman kayang i-afford yung ganong presyo, no? At yung aking mga lights, LED lights, yan po, nilagay ko po dyan. Ginamitan ko po yan additional po dun sa ilaw, no? Nilagyan ko po siya ng dikit. Kung mapapansin nyo, dito sa aking screen, yung ilaw po, yan po yung LED light. Okay po, yan po yung connector ko papunta dun sa LED light. Yan po, connected po yan. Pwede nyo pong idikit yan sa top box nya po sa taas. Para sa akin po, mas madali po kasi kung ihiwalay ko na lang po. Po ba yung mga kinailangan ko sa pag-preparation ng aking additional lights? Electrical tape po, 20 pesos po, nabili ko po sa Changi yan. At ito naman pong male and female socket, 65 pesos po. So, dalawang piraso siya. So, 130 po yung dalawa. At yan po, animan po yan. Pero ang nagamit ko po nung unang video ko, unang sa aking top box, is lima lang na wire. Ito po, 6 po siya. Okay lang naman po yan. 35 pesos po sa 1 piece each na LED light. Nakabibili ko nga lang ito mga 25-30. Ganun depende po kung suki kayo dun sa motor shop, no? Sa accessories na mabibilan nyo. At ito naman po yung isa, free lang po to. Provided ko lang yan. Kaya kung sa dati kong motor, meron akong bulb, yan, tester. Kung wala naman po kayong tester light, pwede kang gumamit ng tester. Free. Hindi. Dati ko nang gamit, kaya advantage din yun kung may mga gamit na kayo na nai-provide. At alam niyo po ba kung magkano po ang total, no? At additional din po dun ang glue pala na siguro 10 pesos. Yan po, lahat include po ang glue ay 220 pesos, di ba mga ka-rider?
affordable na affordable para sa atin to. Kaya saan ka pa? Siyempre sa kung saan makakatipid tayo, no? Kapag nagustuhan nyo ang video, pwede nyo po kayo mag-subscribe, i-like nyo po yung channel ko, mag-comment po kayo kung meron kayong mga katanungan. Meanwhile po, hanggang dito na lang po muna ang aking video at maraming salamat. Watch out kayo sa mga next video ko po na ilalabas, no? Maraming salamat po and God bless to everyone.